Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Ordinansa para sa local tax exemption ng mga power distributor isusulong para sa pagpapababa ng halaga ng kuryente. Power generation project sa Pampanga, mabibilisin umano ng Kapitolyo para tugunan ang pagtaas ng presyo ng kuryente. Kaso ng COVID-19 sa Bulacan, bahagyang bumaba. Pagpapabooster, patuloy na hinihikayat ng DOH para sa dagdag proteksyon. Pagsusuot ng face mask ng mga estudyante, kailangan pa rin ipatupad. Ayon yan sa DOH. Ready for take-off, nagsilbing tema ng 31st Northern Area Business Conference sa Clark. At broadcaster na si John Susi, yumauna sa edad na 57. Mayapaldo, Pampanga, magandang araw Central Luzon. Ako po si Justin Dizon at narito na ang mga malalaking balitang nakalat ng CLTV Balitaan. Pinatawag po ng Sangguniang Panlalawigan ang mga power distributor at electric cooperative sa Pampanga para sa isang committee hearing. Pinagpapaliwanag po sila kaugnay ng mataas presyo ng kuryente na inireklamo sa mga lokal na pamahalaan. Nadiskubre naman ho sa pagdinig na hindi pare-pareho ang kanilang generation charge na sinisingil. Narito pong detalye ni Angelica Cara. Matapos ang sunod-sunod na reklamo ng mga consumer sa mataas umanong singil sa kuryente, ipinatawag ng Sangguniang Panlalawigan ng Pampanga ang mga private power distributor at electric cooperatives. Dumalo rin sa pagdinig si Apalit Mayor Jun Tatangco na siya ring presidente ng Pampanga Mayor's League kasama si Arayat Vice Mayor Bon Alejandrino na siya namang pangulo ng Vice Mayor's League sa probinsya. Inilahad nila ang hinaing na natatanggap mula sa mga consumers nitong mga nakalipas na 5 buwan o mula Abril hanggang Agosto. Ayon sa mga power distributor, isa raw dahilan ng pagtaas ng presyo ng kuryente ay ang pagtaas ng coal. Bunsod daw ito ng sigalot sa Ukraine at Russia. Ang Russia kasi ang isa sa pinakamalaking pinagkukunan ng coal. Nakadagdag din daw dito ang pagbagsak ng piso kontra dolyar. Makikita raw ang epekto nito sa generation charge na isinisingil sa consumer. Ngunit sa pagdinig, nakita na iba-iba ang isinisingil na generation charge. Nagkakaiba raw ito base sa power supply agreement ng bawat electric utility. Ang Angeles Electric halimbawa ay nasa 9 pesos and 63 centavos per kilowatt. Ang Pelco 1 ay nasa 6 pesos and 65 centavos, ang Pelco 2 naman ay nasa 8 pesos and 50 centavos, habang 11 pesos ang Pelco 3, ang Meralco ay nasa 6 pesos and 93 centavos at 4 pesos and 20 centavos sa Esfelapco. Paliwanag ng mga electric distributor, iba-iba raw kasi ang pinagkukunan nila ng kuryente. Ang Pelco 2 halimbawa, blended ang kanilang source, mayroong galing sa geothermal at coal. Ito raw ang mga nakakontrata o may power supply agreement. Ang problema, lumalagpas sa demand na dahilan para bumili sa open market ng kuryente, bagay na hindi umano nila kontrolado ang presyo. Generation charge po talaga yung nagpapataas ng presyo ng kuryente natin. Kaya out of control po lahat yung mga electric cooperative when it comes to rate dahil generation po yung nagpapataas. Kung titingnan po natin, mga fix po yung ibang mga charges dyan. Generation lang po talaga yung nagiging problema. Sa mga electric utilities sa Pampanga, lumalabas na ang Esfelapco ang may pinakamababang generation charge na nasa 4 pesos and 20 centavos para sa buwan ng Setyembre. Ang dahilan, hindi raw kasi sila exposed sa open market dahil ang kapasidad ay akma sa kanilang power supply agreement. Pero ang kontratang ito, nakatakda na ring magtapos sa Disyembre ngayong taon. Ang tanong naman ni Mayor Tatangco at Board Member Jun Canlas. Sabihin ho natin tumaas yung coal, pero nakikita ho, magkapit-bahay sila. Meralco itong isa, Pelco itong isa. Ang charge ng Meralco nung last month, bumaba pa ng 9 pesos. Si Pelco, tumaas ng 15.80. Yun ho yung tanong doon. But si Meralco, kaya niyang bumaba, si Pelco, taas ng taas.
Ano yung dahilan kung bakit hindi tayo makapag-kontrata sa mga power supply agreement natin, but hindi natin ma-lock in yung load capacity natin, but limited yung maximum load contracted capacity natin. Malaki po yung growth mo, ang growth mo dun sa demand mo, ma-expose ka na sa USM. Kaya ganun po ang nangyayari. Kaya sabi ko nga po sa inyo, tayo ang nag-uusap-usap dito, tayo ang namomroblema, pero yung rulings ng government mismo, o yung DOE regarding sa power purchase agreement, yun ang nagiging problema. Matagal, mabagal, lumalaki na ang yung demand, pero nandun ka pa rin, nakikipag-process ka pa rin dun sa aming mga PSAs. Ganun po yung dahilan kung bakit hindi kami pare-pareho, kung bakit may mababa, may mataas, dahil doon sa mga PSAs namin. Upang higit na maintindihan at maipaliwanag sa mga consumer, hiniling ng sangguniang panlalawigan na isumite ng mga power utilities sa probinsya ang kanilang PSA. Hiling din nila sa kanila na ipaliwanag ng maayos sa bill ng kuryente kung paano nakuha ang generation charge. At dahil ang layunin ng pagdinig ay masolusyonan ang problema sa mataas na presyo ng kuryente, mahalaga raw na masilip ng komite ang kanilang PSA upang makagawa ng paraan at maidulog ito sa Department of Energy. If you will be kind enough, could you please furnish us copies of your power supply agreement? No? Kasi ang problema kasi, we are not know what you are saying if that is included in your contract kung hindi nyo kami furnish ng kopya. Hindi namin kasi malaman eh. Nagdidepende kami kung ano yung sasabihin ninyo. Hindi namin alam kung sinasabi nyo ba totoo base sa kontrata niya o hindi. No? Bilang isang kooperatiba, dapat ang pangunahing layunin daw nito ay protektahan ng kapakanan ng kanilang mga miyembro. Posible naman daw ito ayon kay Vice Mayor Bon Alejandrino. Bigyan niyo kami ng kopya ng mga kontrata niyo para kami naman makatulong sa inyo makiusap sa DOE at saka sa ERC. Dahil cooperative yan, kung di tayo magtulungan, hindi namin kayang ipaliwanag yung sinasabi niyo sa mga consumers. So, bigyan niyo kami ng kopya para makatulong ng provincial government kung paano kakausapin ng DOE at saka yung ERC. Hindi natapos ang pagdinig kaugnay ng mataas na singil sa kuryente. Pero upang makatulong kahit paano na maibsan ang bigat sa pagbabayad ng mga consumer, nakiusap si Vice Governor Lilia Pineda na huwag agad putulan ng kuryente ang mga consumer. So, dapat magbigay tayo ng consideration na alalahanin natin yung COVID, yung pandemic. Ngayon pa lang tayo nakaka-recover na magkaroon ng mga trabaho. Yung mga tao, may reason naman sila kaya hindi sila nakakabayad kasi wala silang income. Wala silang income. So, wag naman yung 10 days, puputulin mo kaagad yung kuryente nila. Hindi na. May dagdag hirit pa si Board Member June Canlas para sa kapakanan ng mga consumers. In the meantime, na mataas ang cost ng electricity, baka naman, pwede po ba i-waive nyo muna ang pagsingil ng interest on delayed payments? Mr. Chair, can I recognize? Yes, sir. Nag-usap po kami nga pat, mabilisan lang dun sa request ni Board Member June. Okay po, tanggalin po natin yung interest. Thank you, sir. Mag-furnish copy po kami ng ating existing PSA. And kagaya po ng naipangako namin sa mga sangguniang bayan na inattendan po natin, tutulong po ang kooperatiba para sa ating mga member consumers na hindi po muna magpuputol sa susunod na mga buwan para po kwan po yung mataas na presyo ng kuryente. Samantala, sa susunod na pagdinig, iimbitahan din ng Energy Regulatory Board upang mabigyang linaw naman ang mga hinaing ng mga electric cooperative. Angelica Cara, CLTV News. Kakaugnay pong balita sa gitna po ng tumitinding usapin hinggil po sa pagtataas ng presyo ng kuryente, sinusulong umano ni 3rd District Board Member June Canlas sa Sangguniang Panlalawigan
ang pagtatanggal sa local tax na binabayaran ho ng mga power distributor. Aniya, ipinapasa daw kasi ito sa mga consumer kung kaya't lalong lumalaki ang kanilang electric bill. Nagbabalik po si Angelica Cara. Matapos ang committee hearing na isinagawa ng Sangguniang Panlalawigan ng Pampanga, kaugnay ng pagtaas ng singil sa kuryente, lumitaw umano hindi lamang ang dilema ng mga consumer, kundi pati ng mga power distributor. Kaya sa halip na pilitin ng mga distribution companies na ibaba ang power rate, magpapasa na lamang umano ng ordinansa ang SP na magtatanggal sa mga local tax na binabayaran ng mga power firms dahil ito raw naman ay pinapasa din nila sa consumer. We will pass an ordinance exempting all the real property taxes ng mga power firms natin. Yun po ang contribution natin para bumaba yung electricity ninyo. That's the least we could do sa probinsya. And probably I'm encouraging my fellow board members. I know that they will support an ordinance that would exempt power or distribution firms in the payment of real property taxes and other local franchise tax. Ang kondisyon niyan siyempre wag na niyo nang i-charge sa consumers natin yung business tax saka yung real property tax and local franchise tax. Para sa pangmatagalang solusyon, pabibilisin umano ng pamahalaang panlalawigan ng mga power generation projects sa Pampanga. Katulad na lamang raw ng solar power plant kung saan may investor nang gustong magtayo nito sa bayan ng Florida Blanca. Maghihikayat din daw sila ng iba upang magkaroon ng sapat na power supply ang lalawigan at pumili ng mas murang alternatibong pagkukunan ng kuryente. Meron pong investor ngayon, nakausap si Nanay Soler, Nenay. They already purchased a 150-hectare property in Florida Blanca. They will put up a solar farm there. We have an existing solar farm project in Arayat. In-approve na po namin. In fact, we are giving incentives. Nagbibigay po ng probinsya ng insentibo sa mga power generation related projects, Nenay. Sinabi rin ni Vice Governor Lilia Pineda na may reklamo na silang natatanggap mula sa mga investor sa taas ng kuryente sa lalawigan. Ito aniya ang ilalapit niya kay 2nd District Congresswoman Gloria Macapagal Arroyo. Bumubulusog ang development ng Pampanga. Ang reklamo ng investor, sobra kataas yung kuryente natin. So kailangan, yung 9,000 hectares na yon, siguro po pwede tayong ibenta yon o mag-list sila para dito sa problema ng invest. Kaya hindi sila nag-i-invest kasi sumosobra na talaga yun sa power natin. So yun siguro yung pinaka-the best, Mr. Chairman, na yun ang tatrabawin natin. Kasi kung lahat ng problema, lahat ng sinasabi nyo, tumataas, tataas din tayo, pati yung dolyar, gano'n, wala na tayong katapusan. Ang pinaka-talagang gusto ng investor yung mura yung power supply nila. So yun, siguro ikukwento ko rin kay Ma'am GMA yun, no? Suportado umano ng Vice-Gobernador ang anumang investment na papasok sa lalawigan na may kinalaman sa pagtatayo ng power plant. Kailangan natin talaga na may sarili tayong power plant. Meron naman tayong lupang may offer sa kanila. Samantala, pumayag naman ng mga power distribution company, kabilang ang mga PELCO, na wala munang mamumutol ng kuryente habang mataas ang halaga nito at hirap sa pagbabayad ang mga consumer. Wala rin daw ipapataw na interest sa delayed payments. Angelica Cara, CLTV News. Sa iba namang balita, tiniyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na sapat umano ang supply ng asukal sa bansa hanggang sa Agosto ng taong 2023. Ayon ho kay Press Secretary Trixie Cruz Angeles, nagsisimula na ang anihan ng tubo na makatutulong upang masiguro na sapat ang sugar supply ng bansa hanggang sa susunod pong taon. At sa ilalim ho ng Sugar Regulatory Administration o SRA Order Number 1, nasa higit 1.8 million metric tons ng asukal ang magagawa ho sa loob ng isang taon mula ngayong buwan hanggang sa darating pong August 2023. Ito anya ang dami ng asukal na nakalaan sa buong bansa at ipamamahagi sa merkado para mabili naman ng mga consumer. Gayunpaman, maaari pa rin umanong magkaroon ng pagbabago o adjustment
sa dami ng asukal na maaaring i-produce, bunsod na rin ng tuloy-tuloy na produksyon nito. Abangan po sa pagbabalik ng CLTV Balitaan. Kaso ng COVID-19 sa Bulacan, bahagyang bumaba. Pagpapabooster, patuloy na hinihikaya ng DOH para sa dagdag proteksyon. At pag-susuot po ng face mask ng mga estudyante, kailangan pa rin ipatupad. BILG, sinabing extension ng state of calamity, malaki ang tulong sa pagtugon ng gobyerno sa COVID-19 pandemic. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw. Nagbabalik po ang CLTV Balitaan at sa iba pang mga nangungunang balita. Nakapagtala po ng bahagyang pagbaba ng kaso ng COVID-19 sa lalawigan ng Bulacan. Bunsod ito ng patuloy kong pagpapabakuna ng mga residente sa naturang lugar. At ayon sa Department of Health, hindi dapat maging kampante ang pagiging fully vaccinated lamang. Bagkus, kailangan din daw ng booster shot. Narito po ang detalye ng balitang yan. Umabot na sa 6,071,002 ang total doses ng COVID-19 vaccines ang naibakuna na sa buong probinsya ng Bulacan. Sa target ng Provincial Health Office o PHO na 2,637,274 o katumbas ng 70% ng populasyon sa probinsya para sa unang dose, umabot na sa 2,678,514 ang may first dose sa 101.56%. Nasa 2,557,072 o 96.96% ng target population naman ang fully vaccinated na o ang mga tao nakapag second dose ng bakuna kontra COVID-19 simula ng pagbabakuna noong Marso na nakaraang taon. Samantala, nakapagpabakuna na ang probinsya ng Bulacan ng 296,464 para sa unang dose at 267,130 sa second doses sa mga edad 5 hanggang 11 taong gulang. Umabot na rin sa 368,794 na first dose ang naibakuna sa mga edad 12 hanggang 17 taong gulang. 357,134 naman dito ang fully vaccinated na. Ayon naman kay Patricia Alvaro, Health Education Promotion Officer ng Provincial Health Office, nakapagsagawa na rin sila ng booster shots kung saan umabot na sa 723,282 ang may first booster samantalang 112,134 pa lamang ang nakadalawang booster shot. Sa ulat na ipinalabas ng Provincial Epidemiology and Surveillance Unit, patuloy ang bahagyang pagbaba ng kasalukuyang kaso ng COVID-19 sa lalawigan. Sa datos sa Department of Health COVID Tracker, 76 na naiulat na bagong kaso ng COVID-19 sa probinsya nitong September 15. Sa kasalukuyan na aktibong kaso ng COVID-19 sa lalawigan ay 1,049. Patuloy naman na nagpapaalala ang DOH Central Luzon ang kahalagahan ng pagpapabooster dahil ito ay magbibigay ng karagdagang proteksyon laban sa COVID-19. Paalala po sa residente ng Central Luzon, makakadagdag po ng protection sa atin. Alam niyo po yung bakuna natin, after a while talagang bumababa na po yung parang protection, ng level ng protection, kinakailangan po natin magpa-booster. Kaya po, I encourage yung hindi pa nakakatanggap ng yung eligible for first booster, magpa-booster po tayo. So, JM Desus, CLTV News.
Pakaugnay hong balita, nilinaw ng DOH na kailangan pa rin ipatupad ang pagsusuot po ng face mask sa mga estudyante, lalo na kung sila po ay nasa klase at ito'y sa kabila ho ng voluntaryo na lamang ang pagsusuot ng naturang panangga sa virus sa mga open spaces. Maglalabas naman umano ng bagong guidelines ang DepEd kung paano magiging regulasyon sa open spaces sa loob ho ng mga paaralan. Nagbabalik po si JM De Jesus. Nakikipag-ugnayan na ang Department of Education o DepEd sa Department of Health sa pagpapagaan ng face mask policy sa mga paaralan. Ito ay matapos maglabas si Pangulong Marcos Jr. na Executive Order No. 3 na ginagawang optional ang pagsusuot ng face mask sa mga open space at hindi mataong outdoor area na may magandang ventilasyon. Sa isang press conference itong Huwebes, ipinunto ni DepEd spokesperson Michael Poa na ang mga estudyante ay ginugugol ng karamihan sa kanilang oras sa mga silid-aralan kung saan nananatiling mandatory ang masking. We will coordinate with the DOH, we will consult the DOH kasi may mga times na nasa open space din pong ating mga learners and we will incorporate them dun nga po sa naantalang health guidelines because dahil may bagong developments, gusto nating ma-incorporate to and we will issue the guidelines very soon. Ayon naman kay Department of Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere na mga mag-aaral at guro ay kailangan pa rin magsuot ng face mask habang pumapasok sa mga personal na klase sa gitna ng coronavirus disease pandemic. Muling iginiit ni Vergere na ang panukala ng IATF ay para sa optional na pagsusuot ng face mask lamang sa mga open space o non-crowded outdoor areas na may magandang ventilasyon. Dahil ang mga klase ay sinasagawa sa loob ng silid-aralan, ay hindi umunto sa saklaw ng polisiya at pinayuhan ito ang mga magulang na tiyakin nakasuot ng face mask ng kanilang mga anak kapag pumapasok sa mga klase. Samantala, pagkatapos umano ng koordinasyon at ilang mga paglilinaw tungkol sa optional wearing of face mask sa DOH, maglalabas ng bagong guidelines ang DepEd kaugnay nito, lalo na at malapit na ang pagpapatupad ng mandatory face-to-face classes simula November 2. JM De Jesus, CLTV News. Samantala, suportado ho ng Department of the Interior and Local Government o DILG ang naging hakbang ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na i-extend o palawigin pa ng 3 buwan ang COVID-19 state of calamity sa bansa. Ayon po kay Interior Secretary Benjamin Abalos Jr., malaking bagay umano ito para magkaroon ng mas maraming oras ang National at Local Government Units o LGUs sa pagpapalakas ng kanilang pagtugon laban sa COVID-19. Kasunod nito, hinimok naman ni Abalos ang mga LGU na gamitin umano ang natitira nilang pondo kabilang ang Quick Response Fund para matutukan ang mga health protection programs gaya ho yan ng pagpapabilis ng COVID-19 vaccination at yung booster drive para mapalakas ang wall of immunity ng bansa. Matatandang inilabas ho ni Pangulong Marcos ang Proclamation No. 57 na nagpapalawig sa COVID-19 state of calamity sa bansa mula ho ika-13 ng Setyembre hanggang December 31, 2022. Batay na rin ho yan sa rekomendasyon ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC. Abangan ho sa pagbabalik ng CLTV Balitaan, Ready for Take-Off, nagsilbing tema ng 31st North Luzon Area Business Conference sa Clark. Early detection of breast cancer, punteriya ng itatayong Diagnostic and Wellness Center ng LGU sa Mabalacat City. At broadcaster na si John Susi yumauna sa edad na 57. Manatiling nakatutok at kami magbabalik.
Nagbabalik po ang CLTV Balitaan, ready for take-off. Ito po ang naging tema ng katatapos lamang na 2 araw na 31st North Luzon Area Business Conference na idinaos ho sa loob ng Clark Freeport. At sinimulan ho ang conference sa isang trade fair na dinaluhan naman po ng higit 400 partisipantes, kabilang na ho yung mga MSME at negosyante mula sa iba't ibang business chambers sa bansa. Balikan po natin ang mga naging kaganapan dyan sa North Luzon Area Business Conference sa ulat na ito. Naging hudyat ng pagsisimula ng 2 araw na 31st North Luzon Area Business Conference o NLABC ang pagbubukas ng isang trade fair sa Clark Freeport Zone ngayong Biyernes, September 16. Tampok dito ang mga produktong lokal na gawa ng mga taga Central Luzon. Ayon kay Elizabeth Timbol, presidente ng Metro Clark Chamber of Commerce and Industry Incorporated o MACSI, isinali ang trade fair sa conference upang magkaroon umano ng exposure at malaking break ito sa mga micro, small, medium enterprises para sa kanilang future business deals. After 14 years, Metro Angeles Chamber of Commerce was chosen as to host for the 31st Northern Luzon Area Business Conference. So it will be a 2-day run. So today is the first day we have a DTI exhibits, which we're giving free for the MSMEs. No? So they're allowed to showcase their products in such a way that the participants will be buying the products. So they will have the linkages and exposure to their products. No? Si Mabalacat City Mayor Chris Garbo ang nagsilbing bisitang pandangal ng opening ceremony. Sa kanyang opening speech, pinuri niya ang commitment ng mga local business leaders sa pagpapalakas naman sa hanay ng mga MSMEs. Ibinida ng alkalde ang kanyang economic recovery plan na kung saan 25 million pesos umano ang nakalaan na pondo para sa sektor ng pagnenegosyo. At naglaan po ako rito ng 25 million para po sa aking mga livelihood program. And I will be assisting the small and medium enterprise. Minsan po, doon po ako tutulong sa kanila para naman po magtuloy-tuloy ang anak buhay ng ating mga kababayan. Nakasentro ang NLABC sa temang Ready for Take-Off kung saan ilalatag ang mga inisyatibong magsisiguro sa paglipad ng ekonomiya at pagsigla ng pamumuhunan. Unang-una po, yung ating team is ready for take-off. So, ang gusto po namin mapag-usapan dito, we are actually just getting ready for it. No? But the theme is a dream of recovery and progress and prosperity. So, we have to look forward. We cannot be looking back anymore. There's no turning back. Nahati sa plenary session ang conference ayon sa sektor o larangan na gustong matutukan gaya ng agriculture, investment promotions at environmental protection. Holistic anya ang conference na ito dahil partikular na i-address ng NLABC ay ang recovery ng mga micro, small, medium enterprise. Babalangkas umano ng resolusyon ang business community na ipapasa naman sa Philippine Chambers of Commerce and Industry Incorporated para sa iba pang planong pang-ekonomiya. Pagka po holistic po ang dating ng ating North Luzon Area Business Conference. At ito po ay magiging magandang pagsasama-sama ng mga negosyante, lalo na po yung mga MSMEs, upang yung pag-asa ay hindi mawala at lumabong pa sapagkat without hope we can do nothing. So this is supposed to give hope and enthusiasm and inspiration to our MSMEs. Samantala, hindi naman makakadalo ang Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa NLABC dahil sa biglaang state visit nito na nauunawaan daw ng mga negosyante at organizer ng NLABC. He said, his PMS said that he cannot make it, much as he would really love to be here. So I think we have to understand that it's a call of duty for the President and it takes precedence over all other events, including our very own 31st North Luzon Area Business Conference. But he is with us in spirit and we are actually inspired by his dreams
of recovery for this country. Sa unang araw ng NLABC, mayroon ding ikinasang city tour sa loob ng Clark at karatig na lugar. Taunang ginaganap ang NLABC na kung saan nagsasama-sama ang mga business leader na nagkakaroon ng pagkakataon para sa bukas na dialogo sa hakbang ng pamahalaan upang mapalago ang takbo ng ekonomiya ng bansa. Paulo G. Santos, CLTV News. Samantala, nakatakdang magtayo po ng Diagnostic and Wellness Center ang lokal na pamahalaan ng Mabalacat City dito sa Pampanga. Maliban sa access sa iba't ibang laboratory services, punteriya daw nito ang early detection ng breast cancer. Narito pong detalye ng balitang yan. Sa siyudad ng Mabalacat na kung saan focal person sa kalusugan ng League of Cities of the Philippines ang punong bayan na si Mayor Chris Garbo, tututukan umano ang investment sa health infrastructure. Gaya na lamang ng pagtatayo ng Diagnostic and Wellness Center na kung saan may kamahalan ng serbisyo kung tutungo sa mga pribadong pasilidad. Ayon kay Dr. Jose Antonio G. Rivera, Special Advisor for Flagship Program on Health, isa sa target ay ang diagnostic center na magkaroon ng akses sa mga kababaihan na diskumpiyadong sumailalim sa medical procedure na mammogram dahil sa laki ng gastos nito kung sa pribadong ospital isasagawa. We are really targeting that yung ating mga mabalakenya ay kahit minsan sa kanilang buhay, Paolo, mamammogram sila. Kasi sa aming mga doktor, meron talagang certain age na kailangan at that age and above, kahit minsan, mamammogram ka para may baseline ka. As you very well know, breast cancer is one of the leading mortalities and morbidities natin. Bukod sa Doktor Diagnostic Center, itatalaga rin umano ang laboratorio upang maging easy access ito sa mga pasyente. Meron kaming consultation area, meron kaming tinidikit na kasama ng ating prevention is what? A diagnostic center. Mammogram, ultrasound, and x-ray. Tapos, sa tabi niya, nandun nilang ating primary laboratory. Ayon sa DOH, taong 2020, base sa pag-aaral ng Global Cancer Observatory, third leading cause of deaths among Filipino ay ang breast cancer. Ang successful treatment ng naturang karamdaman ay ang early detection na napagkait naman sa panahon ng kahigpitan ng quarantine restriction. Paulo G. Santos, CLTV News. Isang malungkot hong balita sa makabilang buhay na po ang radio and TV broadcaster na si John Susi. Dito pong Biyernes lamang, September 16. Si Ginoong John Susi po ay naging bahagi ng CLTV sa loob ng 3 taon mula 2007 hanggang 2010. Siya po ay naging news anchor ng balitaan, host ng Hamon Central Luzon at pinuno ng CLTV News Department. Si John Susi po ay radio broadcaster sa Brigada News FM at host sa isang lokal na TV station. Naging host din ho siya sa isang national TV station at nanilbihan din bilang municipal councilor sa bayan ho ng Lubao, Pampanga. Sa loob po ng 32 taon, naging bahagi ng pamamahayag, mapa-national man o lokal, si Ginoong John Susi. Sa ngalan po ng bumubuo ng CLTV, kami po ay taos-pusong nakikiramay sa pamilya na naiwan ho ni Sir John Susi. Sir John, maraming salamat po. May you rest in peace. Abangan sa pagbabalik ng CLTV Balitaan. Nutriban Feeding Program, planong ibalik ng National Nutrition Council. At Pamilya Kiwa, puspusan ang paggawa ng mga parol na gagamiting palamuti sa mga kalsada at establishmento sa Siyudad San Fernando. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV Balitaan.
Nagbabalik po ang CLTV Balitaan. Isinusulong ngayon ng National Nutrition Council o NCC ang pagbabalik ng Nutriban feeding program para mapababa umano ang antas ng malnutrisyon sa bansa. Sa pagbabalik ng naturang tinapay, ginawa itong mas masustansya para sa mga bata. Alamin ho natin ang detalye mula kay Karen Baurilio. Target ng National Nutrition Council o NCC na ibalik ang Nutriban feeding program sa mga pampublikong paaralan sa bansa. Ayon kay NCC Executive Director ASEC Azucena de Anghiran sa public briefing nitong September 14, layunin umano nitong labanan ng malnutrisyon, lalo pat nagbalik na muli sa mga paaralan ng mga estudyante. Ang Nutriban ay isang tinapay na inilabas noong 1970. Bilang parte ng feeding program ng gobyerno na ngayon ay ginawa ng fortified o enhanced Nutriban. Ang enhanced Nutriban na ito ay madaming tagline na benepisyo sapagkat ito ay naglalaman ng mas pinadaming micronutrients katulad na lamang ng iron at vitamina A na maganda para sa mata ng tao. No? So, mayroon din itong 504 calories at 17.8 grams na protina sa bawat 160 gramo ng Nutriban. So katumbas na ito ay halos 2 tasang kanin. Nilagyan na rin daw ito ng iba't ibang flavor o lasa dahil hindi lamang mga batang nasa eskwelahan ang pinupuntirya ng Nutriban feeding program, kundi maging ang mga batang edad 5 taon pababa at maging ang mga buntis. So meron na rin itong iba't ibang lasa or flavor katulad ng squash, orange, sweet potato, ube at carrot. Naniniwala raw ang NCC na ang pagbabalik ng Nutriban feeding program ay isa sa mga susi para mapababa umano ang antas ng malnutrisyon sa bansa. Samantala, nagkaroon na ng pilot testing ang Nutriban feeding program na ginanap nitong Martes, kung saan nabigyan ng Nutriban ang mga batang may edad na 3 hanggang 5 taong gulang. Sa ilalim ng programa, imomonitor at titimbangin ng mga bata sa loob ng 120 days para makita kung mayroong improvement o pagbabago sa kalusugan ng mga ito. Karen Maurilio, CLTV News. Sa iba naman hong balita dito sa Christmas capital ng bansa, siyudad ng San Fernando, abalang-abala na ho ang pamilya Kiwa sa paggawa ng mga parol at iba pang pandekorasyon na gagamiting palamuti sa mga kalsada at ilang city government centers sa naturang syudad. Isa ho sila sa 5 lantern makers na napili ng lokal na pamahalaan na magbigay kulay sa ating maganda ang syudad San Fernando. Silipin ho natin ang balitang yan sa ulat ni Felix Barrios. Bare months na at makikita na ang mga naggagandahang parol sa mga pangunahing kalsada at lugar dito sa siyudad ng San Fernando. Matatandaan na kamakailan lamang ay napili ni Mayor Vilma Caluwag ang hindi bababa sa 5 local lantern making enterprises upang siyang maglagay ng mga Christmas decor sa siyudad. Kasama sa mga makikitaan ng Christmas decoration setup ay ang mga rotonda sa siyudad, Heroes Hall, Tourist Information Center at iba pang government centers ng San Fernando. Dito sa Barangay Santa Lucia, abalang-abala ang pamilya ni Eric Kiwa sa paniniguro na makikita sa kanilang mga gawang Christmas decors ang talento ng kanilang angkan na ilang henerasyon na rin kinikilala sa industriya ng parol. 4 na lugar sa syudad ang natoka sa kanila upang dekorasyonan. Makikita kung gaano kabisi ang kanilang mga trabahador sa paniniguro na mataas na kalidad ang kanilang i-display na produkto. Hindi na rin bago ang tanawing ito sa pamilyang Kiwa na 6 na henerasyon nang gumagawa ng parol. Si Von Andre Kiwa na pinag-aral pa ng kursong arkitektura ng kanyang ama na si Eric, gustong-gustong ipakita sa buong mundo ang makabagong disenyo at paraan ng paggawa ng mga parol. Naging part ako na para maging mas innovative pa kasi dahil ngayon masyadong mataas yung competitiveness ng mga nagpaparol din natin. So kami, patuloy lang kami nag-i-innovate. So ako, tumutulong lang for the practice of conceptualization through design to structural.
Gusto umanong ituloy ni Von Andre ang legasiya kung saan ay kilala ang kanilang apelyido. Ako gustong-gusto ko maging parte at gusto kong ituloy yung legacy na nasimulan. Hindi na rin daw mano-mano ang pagbubuo ng konsepto ng mga disenyo, bagkus ay ginagamitan na ito ng mga computer programs. Masasabi na makabago na ang paggawa ng mga parol dito sa San Fernando. Subalit ito ay nakasandal pa rin sa tradisyon ayon kay Carl Ernest Kiwa, isa sa pinakabatang lantern maker ng San Fernando. Even though na modern yung paggawa namin ng lantern ngayon, so preserve pa rin namin yung traditional designs po na yung Kiwa touch po, yun po yung pinrepreserve po namin. Para naman sa kanilang tiyuhin na si Omar Kiwa, tuloy-tuloy ang pag-i-innovate dahil hindi lamang ito nakakabilis sa produksyon. Ito rin ay nakakatipid sa mga gastusin ng mga gumagamit ng kanilang mga parol. Kasi ang nagiging problema namin dahil sa malaki yung kilowatt, malaki yung needs namin para sa wiring, supply, ganun. Ngayon, na-encourage akong mag-ano ng LED. And then, yung nakakalimutan nilang patayin yung yung lantern, kaya ako nag-innovate another switching, which is timer or photocell. At ang kanilang ginawa para maipakita sa mga Fernandino at iba pang makakakita ng kanilang mga Christmas display sa syudad. Binigay namin lahat ng best namin para mapaganda yung city. Para makita nila na maraming Fernandino ang magagaling gumawa ng parol. Malaki ang pasasalamat ng pamilyang Kiwa na napasama sila sa mga napiling ilawan ang Kapaskuhan sa syudad ngayong taon. Ito rin umano ay nakakapagbigay din ng pagkakakitaan sa kanilang mga kabarangay. Unang-una, yung mga less fortunate natin, nabibigyan natin ng mga mas maraming trabaho, nakaka-earn sila ng mas maraming, kesa sa minimum wage nila. So, lahat natutuwa. So, every time na nakikita ko sila, natutuwa ako dahil parang nabibigyan ko ng ligaya yung Pasko nila. Umaasa naman ng mga lantern makers na kamukha nila na magtutuloy-tuloy na ang pagbangon ng kanilang industriya at para mas maipakita sa buong mundo ang galing ng mga Fernandino sa paggawa ng parol. Ang parol Fernandino ay magsisimbolong pag-asa o liwanag na magtuloy-tuloy ang pagbangon ng mamayang Pilipino. Maliban sa paglalagay ng Christmas decors, sinimulan na rin ang countdown para sa Giant Lantern Festival na gagawin sa December 17. Sabay-sabay naman sisindihan ang mga parol at ilaw sa isang seremonya na gaganapin sa Heroes Hall sa September 23. Felix Barrios, CLTV News. Alamin naman ho natin ang magiging lagay ng panahon mula kay Ginong Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Southwest monsoon o hanging habagat pa rin po nakakaapekto, especially po dito sa may western section ng Central at Southern Luzon. Samantala po ang Metro Manila, Zambales, Bataan, Cavite, Batangas, Occidental Mindoro at ang northern portion ng Palawan kasama na po ang Kalayaan Island ay magiging maula po ang papawirin na may inaasahang mga kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog. Dulot po ito ng southwest monsoon o habagat. Ang natitirang bahagi po ng bansa ay magiging bahagya lamang hanggang sa kuminsan ay magiging maulap din po ang papawirin sa bandang hapon o gabi at inaasahan lamang po na magkakaroon ng mga pulo-pulo mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog. Dulot naman po ito ng localized thunderstorm. So pinag-iingat pa rin po lahat. Wala naman po tayong ibang weather system na nagbibigay pa ng pag-ulan sa ating bansa. At yan ho mga balitang nakalap ng CLTV Balitaan. Para sa karagdagang detalye, maaari din yung i-follow ang aming mga social media pages sa Facebook at CLTV36 Official and at CLTV36 News. Sa Twitter naman at CLTV36 at yung ating Instagram account at CLTV36 Official. Kung nais mo ninyong balikan yung mga programa ng CLTV, pwede nyong bisitahin yung ating YouTube channel at CLTV36 Official at maging
yung atin hong website, www.cltv36.tv. Nasaan ka man sa bansa, kabalin, karehiyon, mapapanood mo na yung mga programa ng CLTV via Signal Channel 115 at dito naman po sa Central Luzon sa ating 39 cable partners at maging sa Free TV Channel 36. Kasama po ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako si Justin Dizon. Ito ang CLTV Balitaan. Maraming salamat po.